Tikman natin yung mochi nila. Gosh, wala akong mic. Hi guys, welcome back to my channel. Now, meron naman tayong napakatamis na dessert for today. And we will be doing another taste test, food review. Actually, na-food review ko na siya before, pero pagdaan ko kanina, bago kasi sa paningin ko to, they have mochi. Yan o, they have mochi. Hindi ko alam na may mochi palang Aice Ice Cream. Hi, Aice Ice Cream! Shout out, shout out. Teka naman. Okay, so, yan, si Aice Ice Cream. Meron siyang mochi. Yan. Alam niyo ng summer ngayon. Very hot. Very mainit. So, palamigin natin lalo natin palamigin yung nalalamig kong relasyon. Charot! Wala naman karelasyon. Ito, sige. So, sobrang init ngayon. You know, it's so hot. Yeah. Tikman natin yung mochi nila. Gosh, wala akong mic. Okay, so titikman natin yung mochi ice cream. And then, yung nakita ko rin, na kanina ko lang din nakita, 2-in-1 avocado. Avocado strawberry. Siguro nga, ngayon ko nga lang talaga lumabas ba to? Kasi, dahil tag-avocado ngayon. Maybe. Ayan. Diba? Ayan. Okay, so, anong gusto nyo kainin natin muna? Alam mo si mochi, nagtatagal naman to. So, unahin na lang natin to. Yung 2-in-1, avocado, and strawberry. Matamis ang amoy. May wagang kutsara. Tama-tama. Katatapos ko lang maghapunan. Meron akong dessert. Brain freeze. Sarap. Avocado yon, tinikman ko. Avocado nga. Strawberry, sarap. Strawberry taste avocado. Direct ko sama. Avocado, avocado, avocado. Aba, hindi ko matirang si direct ng avocado flavor. Ayan kasi siya guys. So, ayan o. Avocado tapos celery. Okay. Harap. Ganun, sarap. Okay, tikman naman natin yung mochi. Minsan na ako nakakain ng mochi. Matigas talaga siya sa mall. Yung talagang Japan talaga siya. So, this one. So, tikman natin yung hindi ko makita yung flavor niya kung ano. Maybe this is plain mochi lang. Yung white. Then, ito kasi chocolate mochi nakalagay. Yan. By AICEICECREAM. So, tikman na natin yung mochi white. Siguro original flavor or ano, vanilla. I don't know. Basta nakalagay lang eh. Mochi lang. Mochi. May mochi nga. Ayan na. Kita nyo. Sa, lolo. Ilawan kasi. Para siyang, ayan oh. Lumalabas na yung ice cream. Huwag ka muna. Ayan, sarap. Parang siya, no? Medyo chewy siya.
Pero medyo natunaw na kasi yung ice cream eh. Pero very creamy. Wala, paano ko na ito kakainin? Tubig na. May I direct, please? Thank you. Kinutsara eh. Kinutsara yung mochi. Sarap. Very chewy. Tapos, hindi siya chewy na parang bubble gum. Very chewy siya na malambot. Very soft. Parang marshmallow. Oh, no. Parang marshmallow. You know, chewy outside but soft inside. Parang ako. Very soft inside. Yan ah. Yan. Habit. Kasi yun no. Ice cream kinakamay. Busin natin to, sayang eh. Masarap pala siya. Ba't ngayon ko lang to na-discover? Oh. Diba? Tama lang nga. Let's go to mochi chocolate. So, feel ko yung puti, ano siya, original flavor ba? Ano ba yung plain? Hindi siya vanilla. Sa bagay, sa mga nag-originate mga ice cream na ano, ay mo pagkain. Ayan. Ayan na. Dapat kasi pag kinakain to, ayan na. Ay, yung chocolate niya, may lamang white cream. At pala talaga matigas na matigas. Okay, sarap. So, pinaghalang chocolate vanilla. Chocolate yung pinaka-mochi. Then, white yung filling. Meron siyang buo. Yung parang sa mga sundaes, yung buo. Yan, lapit. Yan. Yan, meron siyang ganun sa loob. Hindi po siya ganun katamis. I love this. Nga po pala, paging Aice Ice Cream. Sana meron po kayo sa Kabangkalan, sa Negro, sa Bacolod. Do you have po ba doon? Kasi po naghahanap po yung mga pamangkin ko para matikman naman daw po nila yung Aice Ice Cream. Sarap. Buti na lang pala tigdadalaw yung binili ko para matikman yung direct. You know, I like this one. Pulo ko kumain na yan. Sinimot. Yummy. Well, masasabi ko, I love the mochi. Yun. Yung texture niya, chewy but soft. Parang siyang marshmallow na pag ginanon mo. Alam niyo yung sa s'mores, di ba? Pag sa s'mores na luto, gumaganon talaga siya, nag-stretch. Parang mozzarella cheese, ganon. Then, yung feeling niya, siguro dapat talaga mas matigas pa. Actually, kalalabas ko lang nito sa ref eh. Kasi alam ko nga, ice cream madaling matunaw. So, ganun pala talaga yung texture niya. So, siguro mas maganda kung mas matigas pa para mas feel mo yung pag-bite mo.
buo pa. Kasi natunaw na siya, yung feeling natunaw. Para siyang sumasabog sa loob. Kasi pag ganun mo, sumama na eh. So, dapat talaga matigas yung mismong mochi. And then, yung feeling sa loob, dapat matigas para mas feel mo yung combination. Well, okay. Dito sa Aice ice cream na avocado strawberry, masarap siya. Masarap siya para sa akin. Pero, no? But, the flavor niya, para siyang artificial lang. So, kanina may bite siya ng avocado. Siguro, very artificial lang. And, together with the strawberry, para lang siyang, hindi siya talaga avocado. Ganun siya. Very artificial lang. Sorry. Pero masarap. Nasarapan ako. Pero alam kong parang artificial lang. Ganun lang yung lasa niya. For me, okay? For me. Kasi first time ko lang matikman yung ganitong flavor nila tapos nasa tub. Then, this one also, the mochi. First time ko rin siya matikman, pero nagustuhan ko naman to. In fairness to Aice ice cream, masarap yung mochi nila. Papatok to sa bata. Lalo na, isang subuan lang to ng kid. Ng isang bata. Isang subuan lang nila yan. Kasi masarap talaga siya. Well, anyways, this, sana may improvement ng konti. Kasi, lasan-lasa mo yung pagka-artificial niya. I'm sorry, Aice ice cream, pero, ayun, sana may konting pa. Yung talagang, tulad ngayon, di ba, naglilihi kami sa avocado. Kasi tag-avocado talaga siya. Pero, in fairness, yung lagi ko talagang binibili sa kanila, yung isa nila na parang melona style. Yun. Yung winter melon nila yun. Napakasarap talaga nun. The best. Araw-araw kong binibili talaga yun. Pag nadadaanan ko yung tindahan. And of course, saan nyo ba nabibili ulit to? Sa malapit na inyong sari-sari store? Sa inyong favorite sari-sari store? Doon po ito nabibili. Sana meron po mo dyan na malapit sa inyo. And paging po Aice ice cream. Baka pwede po. Baka naman, magkaroon kayo sa Kabangkalan Negros. Okay? Para sa mga pamangkin ko, matikman naman nila to. Okay? Di kasi sila makapunta ng Manila kasi pandemic. So, sana po mabigyan nyo. Magkaroon po kayo doon ng pwede mag-franchise nito. Okay? Sana po umabot po hanggang Negros. Well, okay. There you have it. Another discovery of LYTE TV. Na taste test na naman. Puro tayo matamis. Okay, lately. So, alam ko na-miss nyo yan, yung pagkain-kain ko. Okay guys, so, yun lang, masasabi ko. Still, Aice ice cream, masarap pa rin po siya. Anyways, panlasa ko lang yun. Disclaimer lang po. Baka mas magustuhan nyo. Depende po sa inyo. This one. Okay? So, please guys, don't forget to subscribe, like, and share my video. Bye. Ciao. Bye, direct na.